matinding power para suksok. Apa? Mahirap lang siya isuksok. Hindi yung paningin mo. Hindi rin makapakaling kasi. Yun o, nakaano. Balik.
Maliit lang siya. Cute. Jelly seed. Duck. Werens, hindi ka na maiinitan doon. Wadak! Nanay naman eh. Ano, may kabe? Aba. Meron pa ba tayong mga ganta? Malaki. Nanay, help. Teka muna, lalagay ko muna ako. Labag akong ano. Ay, hindi pala yun. Ay, ito pala. Ito pala ako kaya eh. Yan. What? Yung baga. Kabila. Oh, boy! Pwede paltan yan. Oh, tay. Ha? Oh, yes. Ano nilagay? Perfado. Punta dito yung ulo ko. Ate ka.